Hello, good afternoon, good morning, and good evening to everyone. Maayong gabi ug maayong hapon ug maayong buntag kaninyong tanan diha mga iring banban for today's vlog. Hello, good afternoon, good morning, and good evening to everyone. Maayong gabi ug maayong hapon ug maayong buntag kaninyong tanan diha mga iring banban. For today's vlog, magluto tayo ng semi-igado, semi-paklay, o semi-tumba. So, samahan niyo ako mga iring. Ito na ang gawin natin. Tara na. So, ito muna, pinakuluan ko ng tubig para mawala yung langsa niya mga iring banbanon. So, ayan. So, lagyan na natin ng hot water para hindi siya malangsa. Oo. So, ayan. So, kunin natin ang langsa mga iring banbanon. So, ayan mga iring banban, lagyan natin ng asin para hindi siya malangsa. Makuha yung langsa niya. Lagyan ko ng pepper. So, ayan. Para bungga ang So, yan ko muna para yung langsa niya ba, yung dugo. So, ayan. Ito yung sini-igado, sini-paklay, o sini-tumba. Ayan, be happy lang. Life is happy lang yun ta, mga iring banbanon. Kever na sila diha. I don't care. So, ayan. So, takpan muna natin sa hili. So, ayan. Nag-slice ako ng onions, mga iring banbanon. Para ready na siya igisa natin. So, katay ng garlic. Mga iring banbanon. Simple lang ang cooking natin mga iring. Hindi dagdag mga chuchu-chuchu. Dali lang siya ni maluto. Ako lang sa yung gilataan. Ano muna siya mga iring. Ayan. Starter tayo, igisa na natin, lagyan ng mantika bago ilagay ang mga mga iring. Ayan. Ang mga koridas, no? So, may black paper ako dito. So, ayan na. So, mag-start na tayo. So, lagyan natin ang garlic. Garlic muna mga iring banbanon. Tapos yung ginger at saka yung sili para masarap siya mga iring. Ayan. So, ayan. Simple ingredients lang. Onions, garlic, and ginger with espada sili, Indian sili, chili. So, ayan. So, lagyan natin siya ng whole black pepper, konti. Para lamig siya mga iring. So, ayan. So, ilagay na natin ang pinaka main course, ang pinaka tuhan. So, lagay na natin siya.
iring ha. Ayan. Mainit siya mga iring at so ilagay natin lahat. Ayan. Ayan mga iring banbanon. Okay, ukayin natin. Ayan. Para masarap siya. Ayan. So ayan ang ano natin. So, tingnan niyo mga iring yan. Tainga ng baboy ginamit ko at saka yung liver and heart. So, masarap ito mamaya mga iring. So, ayan. Ano na siya? Kunti na lang tiis mga iring banban luto na, no? So, palambutin natin muna. Para masarap siya, mga iring banbanon. So yan, tikman na natin ang ating luto na. Sticky na siya mga iring banbanon. Sarap na to, maya-maya. Palambutin mo muna natin. So ayan. So, tikman natin anong lasa ng igado, paklay, or tumba. So, tikman muna natin kasi hindi pa siya masyadong malambot. So, ayan. So, tikman natin. Kunti na lang. Kunting tiis na lang mga iring. Sarap. Ang sarap. Sarap pa sa notes mga iring. Lia! So, tikman na natin mga iring with rice. Konting rice lang, ha? So, tikman natin. Sarap. Sarap!
Mmm. Lamig siya mga kinay sa luy ah. Mmm. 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 Natilok yung mga iring. Thank you so much for watching my YouTube channel. Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar, mga iring banbanon, punos ka sakit o punos ka lipay. Ichika mo, ilaglag natin. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. And be safe. Thank you. Have a nice day, everyone. Bye! I